Kahit punuan. Pag hindi po ako nagtrabaho, syempre kailangan ko ng income. Kung maging alert level 1 simula February 16, baka magpahatid na lang sa motor ng Mr. si Hazel dahil baka lalong maging siksikan sa jeep. Kaya ang sabi ng ilang pasahero, parang wala nang diferensya kahit mag-alert level 1 tayo next week dahil sa ilang klase ng transportasyon, kagaya ng jeep o bus, talaga namang